Kumusta kayong lahat? Ito si Teacher Fanny, ang magsisilbing gabay para magawa ninyo lahat ang mga gawain na nakapaloob sa inyong gawaing pampagkatuto sa asignaturang Filipino sa Piling Larangan ng Technical Vocational, ikalawa at ikatlong linggo ng unang markahan. Inaasahan na sa paksang ito ay nakikilala ninyo ang iba't ibang uri ng technical vocational na sulatin ayon sa kanilang layunin, gamit, anyo o katangian, at target na gagamit. Naranasan niyo na bang gumawa ng kahit anumang uri ng technical at vocational na sulatin? Ang paksa natin ngayong araw ang makatutulong sa inyo para mas lalo ninyong makilala ang mga uri nito at kung paano ninyo sila gagamitin sa kahit anumang larangan na inyong papasukin sa inyong hinaharap. Umpisahan natin ang ating talakayan at tayo ay magbalik-tanaw. Ano nga ba ang technical vocational na sulatin? Ito ay espesyalisadong anyo ng komunikasyon. Ang mensahe ay nakalaan lamang para sa mga inaasahang tatanggap nito na nangangailangan ng agarang pagtugon o paglunas sa isang suliranin. Isa-isahin natin ang mga uri ng technical vocational na sulatin ayon sa kanilang layunin, gamit, anyo o katangian, at target na gagamit. Unahin natin ang manual o ang tinatawag sa Ingles na user guide. Layunin ng manual na magturo sa isang tao kung paano gagamitin o gagawin ang isang bagay. Ito ay ginagamit sa pagsasanay at pag-oorganisa ng mga gawain sa trabaho. Ginagamit din ang manual sa pagbuo ng mga mekanismo at pagpapatakbo ng mga kagamitan o makinarya. Ito rin ay ginagamit sa pagkukumpuni ng mga produkto. Ang manual ay dapat malinaw, simple, at tiyak ang wikang ginagamit. Ito ay ginagawa para sa mga mamimili. Ikalawa ang promosyonal na material, ang flyer at leaflet. Ang flyer ay naglalayong magpakalat ng impormasyon tungkol sa isang personal na gawain o sa isang negosyo. Ito rin ay inilalathala, ipinamimigay at ipinapaskil upang magpakalat ng impormasyon. Nakatutulong din ito sa maliit o nagsisimulang negosyo na mapansin ang produkto o serbisyo. Ang flyer ay nakalagay lamang sa maliit na papel. Ito ay may namang larawan at maikling teksto. Ang flyer ay ginagawa para sa mga mamimili o customer. Isa ring uri ng promosyonal na material ang leaflet. Layunin nitong magpakalat ng impormasyon tungkol sa isang personal na gawain o sa isang negosyo. Ang leaflet ay inilalathala, ipinamimigay at ipinapaskil upang magpakalat ng impormasyon. Ito rin ay nakatutulong
sa maliit o nagsisimulang negosyo na mapansin ang produkto o serbisyo. Ang leaflet ay mas malaki kumpara sa flyers at mas komprehensibo ang nilalaman. Ito ay ginagawa para sa mga mamimili o customer. Isa ring technical vocational na sulatin ang liham pang negosyo. Layunin ng liham pang negosyo na makapagbigay ng impormasyon na may kaugnayan sa negosyo o hanap buhay. Ito rin ay ginagamit sa paghahanap ng trabaho. Ang liham pang negosyo ay ginagamit din para makatulong sa maliit o nagsisimulang negosyo na mapansin ang produkto o serbisyo. Ito rin ay ginagamit sa pagtugon sa mga tanong o paglilinaw sa mga isyu. At ito rin ay ginagamit sa paghingi ng impormasyon. Ang liham pang negosyo ay ginagamit din sa promosyon ng mga ibinebenta at serbisyo. Isa ring gamit nito ang pagkalap ng pondo, pati rin ang pagre-rehistro ng mga reklamo. Ang liham pang negosyo ay ginagamit din sa pagbibigay ng tulong para sa pagsasaayos ng mga patakaran o sitwasyon. At ito rin ay ginagamit para sa koleksyon ng mga bayad. Ito ay may anyong malinaw ngunit magalang. Maikli ngunit buong-buo. Dapat tiyak ang impormasyon. Isinasaalang-alang ang kapakanan ng kapwa. Wasto ang gramatika at maganda sa paningin. Ang liham pang negosyo ay ginagawa para sa taong nasa labas ng organisasyon o kumpanya. Isa ring technical vocational na sulatin ang memorandum. Layunin ng memorandum na paalalahanan ang mga empleyado hinggil sa dati na kasalukuyan o bagong usapin o tuntunin sa trabaho. Ito rin ay naglalayong magbigay ng mga anunsyo o magbaba ng mga patakaran para sa lahat. Ang memorandum ay ginagamit sa paghingi ng impormasyon. Ito rin ay ginagamit sa pagkumpirma sa kumbersasyon. Isa rin gamit ang pag-anunsyo ng mga pagbabago sa pulong. Ang memorandum ay ginagamit din sa pagbati sa kasamahan sa trabaho. Ito rin ay ginagamit sa pagbubuod ng mga pulong. Ginagamit din ito sa pagpapadala ng mga dokumento. Ito rin ay ginagamit sa pag-uulat sa mga pang-araw-araw na gawain. Isa ring gamit ng memorandum ang pagbibigay ng tulong para sa pagsasaayos ng mga patakaran o sitwasyon. At ito rin ay ginagamit sa koleksyon ng mga bayad. Isang katangian ng memorandum ang pagiging formal na sulatin. Ang memorandum ay isinusulat para sa mga miyembro ng isang organisasyon o kumpanya. Maaari ding
para sa mga taong nasa labas ng organisasyon o kumpanya. Isa pang technical vocational na sulatin ang katitikan ng pulong. Layunin ng katitikan ng pulong na makita ang pag-unlad ng isang organisasyon o institusyon. Layunin din nitong masukat ang kredibilidad ng isang samahan. Ang katitikan ng pulong ay nagsisilbing opisyal na tala hinggil sa napagpasyahan sa pulong. Na idodokumento rin nito ang mga kapasyahan at responsibilidad ng bawat miyembro ng pulong. Ang katitikan ng pulong ay nagsisilbi ring paalala sa mga miyembro kung ano ang inaasahang gawain na nakaatang sa kanila. Gayon din ang mga takdang petsa na inaasahan nilang matapos ang gawain. Sa pamamagitan ng katitikan ng pulong ay nababatid kung sino-sino ang aktibo at hindi aktibong nakadalo sa pulong. Ito rin ang tumatayo bilang dokumentadong batayan para sa susunod na pulong. Sa anyo ng katitikan ng pulong, ito ay may format na sinusunod batay sa pangangailangan o hinihingi ng isang organisasyon o institusyon. Ang katitikan ng pulong ay isinusulat para sa mga miyembro ng isang organisasyon o kumpanya. Ang description ng produkto ay isa ring uri ng technical vocational na sulatin. Layunin ng description ng produkto na mailarawan ang produkto upang maakit ang mga customer o mamimili. Ang description ng produkto ay ginagamit sa pagbibigay ng impormasyon sa mga mamimili tungkol sa mga benepisyo, katangian, gamit, estilo at presyo ng produktong nais ibenta. Isa ring gamit ng description ng produkto ang maipakita sa mga mamimili na ang produkto ay akma sa kanilang mga pangangailangan. Ang description ng produkto ay isang maikling sulatin. Ito ay ginagawa para sa mga mamimili o customer. Isa ring technical vocational na sulatin ang menu ng pagkain. Layunin ng menu ng pagkain na makumbinsi ang mga consumer na bilhin at tangkilikin ang produkto o pagkain. Ito rin ay upang mabigyan ng impormasyon ang customer tungkol sa hitsura, tekstura at lasa ng pagkain. Ang menu ng pagkain ay dapat malikhain. Ito ay ginagawa para sa mga mamimili o customer. Isa rin uri ng technical vocational na sulatin ang paalala. Ito ang mga babala at anunsyo. Ang babala ay naglalayong magbigay ng babala upang makaiwas na masaktan ang tagapagsagawa.
at o maiwasan ang pagkasira ng isang kagamitan. Pinupukaw nito ang atensyon ng tao sa anumang bagay na maaaring makasira ng kagamitan. Ang babala ay simple at pautos ang pagkakalahat. Ito ay ginagawa para sa mga mamimili o customer. Isa ring paalala ang anunsyo. Ito ay naglalayong magbigay at magbahagi ng impormasyon. Ang anunsyo ay ginagamit para ipaalam ang isang balita sa mga kasama sa trabaho at gayon din sa mga tagatangkilik ng negosyo o sa mga particular na tao na maaapektuhan ng anunsyo. Ang anunsyo ay anyong liham o memorandum o patalastas. Ito din ay malinaw at maikli. Ang anunsyo ay ginagawa para sa mga empleyado ng isang kumpanya o organisasyon. Ito rin ay para sa mga taong nasa labas ng organisasyon o kumpanya. Isa ring uri ng technical vocational na sulatin ang ulat ng progreso. Ang ulat ng progreso ay naglalayong magpaliwanag sa proseso o pagkakaunlad ng ginagawang proyekto o mga proyekto. Ito ay ginagamit sa pagbibigay ng buod ng kasalukuyang estado ng proyekto. Ito rin ay naglalarawan sa iba't ibang gawaing bumubuo sa proyekto. Ito rin ay ginagamit upang ipaalam sa supervisor ang problema sinusolusyonan at ipinapatupad at sinusuri kung gaano kahusay ang nagagawa na. Ito ay may anyong liham at maikling ulat. Ang mga ito ay ginagawa para sa mga supervisor o boss. Ang naratibong ulat ay ginagamit din sa paglalarawan sa isang pangyayari. Ito rin ay naglalahat ng isang karanasan. Isa ding uri ng technical vocational na sulatin ang naratibong ulat. Ang naratibong ulat ay naglalayong magsalaysay ng isang pangyayari sa paraang kronolohikal. Ito ay ginagamit para magrekomenda ng aksyon o pangyayari. Ito rin ay upang magbigay ng tiyak na resulta ng mga aksyon at pangyayari. Ito ay may anyong malinaw, simple, at tiyak ang wikang ginagamit. Ito ay ginagawa para sa mga mamimili. Nakilala na ninyo ang iba't ibang uri ng technical vocational na sulatin. Magagamit ninyo ang mga ito sa kahit anumang larangan na inyong papasukin. Ang mahalaga, gamitin batay sa layunin at ayon sa mga gamit. Isaalang-alang din ang anyo o format ng mga ito.
At para sa epektibong komunikasyon, ay kilalanin ang mga target na gagamit. Inaasahan na ang mga gawain na nakabaloob sa gawain pampagkatuto na ito ay magagawa ninyo sa tulong ng ating talakayan na ito. Tapos na natin ang ating talakayan. Narito ang pangkalahatang panuto na inyong susundin. Una, palaging sundin ang mga panuto sa lahat ng mga gawain. Ikalawa, huwag mag-atubiling humingi ng gabay sa inyong mga guro o mga kapamilya kung kinakailangan. Ikatlo, panatilihing malinis ang inyong papel at pinakahuli, ipasa sa takdang panahon na ibinigay ng inyong guro ang inyong gawain pang pagkatuto. Natapos na ang talakayan, kaya dito na tayo sa gawain. Kilalanin kung ang mga pahayag ay layunin, gamit, anyo, o target na gagamit. Piliin ang letra ng sagot at isulat sa patlang. Ito ang unang pahayag na inyong kikilalanin. Ginagawa ang manual upang magturo sa isang tao kung paano gagamitin o gagawin ang isang bagay. Ito kaya ay layunin, gamit, anyo, o target na gagamit. Ito naman ang ikalawang pahayag. Ang flyer at leaflet ay para sa mga mamimili o customer. Ito kaya ay layunin, gamit, anyo, o target na gagamit. Ito naman ang ikatlong pahayag. Ang liham pang negosyo ay ginagamit sa paghahanap ng trabaho. Ito kaya ay layunin, gamit, anyo, o target na gagamit. Ito naman ang ikaapat na pahayag. Ang babala ay dapat simple at pautos ang pagkakalahat. Ito kaya ay layunin, gamit, anyo, o target na gagamit. Ito naman ang ikalimang pahayag. Ang naratibong ulat ay isinusulat para maglarawan ng isang pangyayari. Ito kaya ay layunin, gamit, anyo, o target na gagamit. Narito ang mga sagot sa gawain. Una, A. Ikalawa, B. Ikatlo, B. Ikaapat, C. At ikalima, B. Tapos na ngayon naman, inaasahan na kayo ay magbabahagi ng inyong refleksyon bilang pangwakas na gawain. Unan ninyo ng pinakaangkop na salita ang mga patlang para mabuo ang diwa ng mga pangungusap. Piliin ninyo ang inyong sagot sa mga salita na nakalista sa kahon.
Ito ang mga sumusunod na salita na pagpipilian ninyo ng magiging sagot sa mga patlang. Una, naglalahat. Ikalawa, malinaw. Ikatlo, nagpapaliwanag. Ikaapat, objektibo. At ikalima, tumpak. Ito naman ang pahayag na inyong bubuuin. Ang technical vocational na sulatin ay patlang at patlang ng paksang aralin sa patlang, patlang, patlang at di-emosyonal na paraan. Iwasto natin ang inyong sagot. Lagyan ng check kung ang sagot ninyo ay tama. At ikis naman kung ang sagot ninyo ay mali. Pagkatapos, basahin ang diwa ng pangungusap. Ito ang magsisilbing patunay sa kung ano man ang aral na inyong natutunan ngayong araw. Narito naman ang mga sagot sa mga patlang. Bubuuin natin ang diwa ng pangungusap. Ang technical vocational na sulatin ay naglalahad at nagpapaliwanag ng paksang aralin sa malinaw, objektibo, tumpak, at di-emosyonal na paraan. Natapos na ninyo lahat ang mga gawain na nakapaloob sa inyong gawaing pampagkatuto para sa ikalawa at ikatlong linggo ng unang markahan. Marapat lamang na bigyan natin ng gantimpala ang lahat na aktibong nag-ibahagi. Naman ang mga sanggunian na pinagkunan ng guro ng mga karampatang impormasyon para mabuo ang aralin at talakayan na ito. Ikinagagalak kong banggitin ang pangalan ng mga kasamahan ko sa trabaho na nagbigay ng kanilang tulong at gabay sa akin para mabuo ko ang aralin at talakayan na ito. Sila ay sina Ginoong Julius L. Mataag, Binibining Blesilda Rose F. Vizcara, Ginang Melody A. Liwaden, Ginang Lalaine L. Pokdalen, at Ginang Jocelyn W. Orian. Maraming maraming salamat sa inyo. Pagpatuloy ninyo ang inyong kahusayan. Maging aktibo sa pakikibahagi sa lahat ng mga susunod na aralin. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Muli, ipapaalala ko na palagi sana tayong mag-ingat at patnubayan sana tayo ng Diyos palagi. Ito si Teacher Fanny, paalam sa inyong lahat.